Ayan na yung ating tindera. Naguna-una ka na, Madam Jules, ha? Ano nga dahil mo na mo? We have a tindera for a team. Pinabalik lang po, nagnakaw kasi. Thank you. Mugas, ma'am. Oo. Ano lang? Out. Ikaw ba ganyan? Kaya hindi ako makatansya ba? Dito lang ako sa mga. More fry. Ito, oh. Yan. Mabilis na mag-upload. Yes. Actually, I am done. So, ngayon hinintay na lang natin yung mga student na palabas ngayon para mag-lunch yung si mga teachers. Mana? 40%. So, ito na nga guys. We're here at Ma'am Shiji Ethery. Meron pa ba tayong nilulutong ulam? Yung Eto. kaldereta. Ambisyosa ka. Oh. Wala kang ano, humba. O kasi Uwi na kayo, be? tingnan natin yung marketing strategy mo, ha? Sige. Kung kunyari, ito lang binili niya, mabibita mo ba siya ng ibang mga Sige. product, especially mga teachers. Gusto yung kumain, ma'am? Hindi kaya ang gwapo sa sir. Ay, nandiyan yung ano, yung sinasabi ko sa'yo yung malaking boss. Nag-voice over sa Ay, mga bata yun. Yun yung kumakain. mga teacher mo yung sinasabi ko. Kuya, ha? Tulo ka 20 daw. Diba? Diba? Iwalay. Dahil, Dahil sauce, be? ikaw, kuya. Kuya, 20 or 20? Ay, green na lang. Ito, tingko 5 lumpia. Anong part? Anak, mantinado, di ba? Doon? Sa librenda. Doon? Wings? Kung may bata na cute din. Wala. Mama niya, kapatid niya, may apam. Na nigger. Yan sa'yo, be. Isa ka 20 raw. Isa ka 20 ko. Big grace. Nalagyan na ulit yun. Hindi ako. Hindi ko na mga... Sure. Sa'yo mo ka. Sige nga, kanta. Gusto ko to, oh. Kanta ganun na. Live ba? Naka-video. Live ba? Saya kay Aga. Sa'yo mo to. Iyan. Ano sa may part? Rice na. Dahil Yan ang mas ready. 20. Isa lang ka, please. Dahil 20. kanira. Itang ready. Ayan. Bilang rice? Rice. 15. 90. Gawa. It out. Bali 20 lang nga rice. Wala. Wala. Ano siya? Pila ni? 20. Ang lumpia. 5. Sana. Ay, duwa. Gawa ka rice. Ayun. Ayun. Pat ka kwan. Kani. Lumpia. 19 ka? Ano sa'yo kuya? Ganahan ka butangan na eh. Hindi ko ganahan.
Walay previous dia. Oo. Previous dia. Yes ni ma'am. Isa ko ano yun? Ah, kuya. Salamat ha. Kaon mo? Ano busog? Di ba magkaon? How much is this? 20. Yes. One piece neck. Nabili na ka. Thank you. Patong. Sa kape. Kore. 5. Oh! Gawa ka. Punta lang ka. Hi, mama. Balot ni isa. Dam, bawal eh. Mobile ni Dam. Ngayon, balin. Mobile tumapin naman. Lili. Kaya bago man siya ka-teach. Igalis doon, may lalilikan mo. Naisayote mga ma'am. Tapos, chicken ako. Salita 20. $30 gusto mo? Sa'yo ma'am. Ano pa ma'am? Ito, 20 lang. Mineral water lagi natin. Hindi ka na po, Michelle. Hindi na kaya na kapangyarihan namin ito. Isa raw sa tamangkin. Sa tangon, Shell. Yes, sa inyo. Mag-rice ka ma'am. Ay! Bali, balot. Nagano siya pa na lang. Laman. Sa tangon, Shell. Dila ko makakon. Hotdog mo. With mushroom ng burger stick mo. Ano yan? Ikaw din, ma'am? Ano nangyari? Mag-rice ka, Ben. Yeah, mag-rice ka. Ma'am, sige na nakapila. Sure. Sini ate. Oo, na may bata. Naunsa, naunsa. Pwede ba daw 30 yan? Shell! Ano nangyari? Wala, kawawa naman yung bata. Ito sa dito. Ako na dirabe. Kanin din, no? Ano sa inyo? Yes. 30 lang ito, yeah. Saka-serve ko, yeah. Ano ba? Nangyari sa kanya. Ano ba na? Baka namang gutom. Sumnaoy ba? Ito din kapay. Magbayad. Guys, follow nyo, ma'am.
Ang sa'yo mong oras. Nice sayote. 20. 20, sir. Take out that. Change ate. Ano sa'yo? Apat. Nag-20 ako ang chicken. Wait, titignan mo kay Gwen ha. Parang gusto ko siyang ulamin ko yung labo. Parang makakay niya. Yan. May rice, sir. Ilan? Asa na to? Hey, yo! Pila yung kwarta? Ilan kali? Take out? Burger patty. Utangan ako. Ano gawa ate? Kailan ka to lang? Ilan chop suey? Ang saan niya siya? Take out? Gawa. Bahala siya. Problema na niya. Alam mo, Hindi man iya ah. ay, hindi ba sa'yo? It's a prank. Saka, Ah, gawa to? take out. Gawa na to? Ah. Ano ah? Ganito ah. Ay, isang rice ate. Pipili ni. Ilan yung chicken? Ito yung utangan green. 50. Kuya. Munggol, lauya. Wala na yung video. Isa, may. Yay! Shit. Ilan na yung Ilan eh? 25. Wait. Smell so good. 25. Isa lang. Sabi ah. Napa. Ilan ka ba? Sagli. Kain mo ba? Lami, bitaw ba? Pagsan alay, lami, alami. How ano ni Joke?
Ano? Ito? Chapsuy? Meron yung chocolate. Ito po. Tsaka isang chapsuy? Wait! Wait! Chapsuy daw! Ay, ano, leog! Saan sa daw? Leog. Ilang ka mo? Lahi-lahi, tigisa. Hi, sir. What's your... Punta nga ko ay. Isa pa? Sayote. Kirain ko ne, halang ne dile. 30 yun, 5-9. Painan. Og rice. Half lang rice. Lalaki mo din ang nakuha. Yakan. Hi, sir. Baka siya ulit kanyo kahapon. Iwan ako Chef! Chef rice. Yan yung gusto. Ano tanan? James. Halang. Manila. Ang bayad, Sir Jean. Eh, yung sinasabi ko sa'yo. How are you? How's your Ay, bago na si Dinman. Isa ka rice, sir. Rice po. Sa Mega, hotdog isa lang. Yeah. Para tungan mo naman. Kung ko nga ako, nag-thinking ni sa'yo. Sarap Opo. order niya. Plain dayo na. Naging supod ang plain. Ay, gusto mo Sir, ito isa. Isa ka rice ka? Wala na may klase. Ano sa'yo, baby girl? Hi, sir. 20. Take out, sir. Beef dike. Mukha siya may gusto niya. Oo. Alam mo siya? Roast beef sound. Isa ka rice. Huwag ka mo akin. Isang serve. Isang serve ng ano, no? Take out, ate. Ito yung super. Coke, sir. Ilan ko? Lagi na lang ng 10, sir. 45 lahat yun. 50 lang. Take out, ate, no? Hi, ma'am, sir. Tangin na lang siya dito. Ay, upuan na kami. I miss you. Ma'am, na ako'y ano, chicken na. Nakapayatay? Ano? Na-change siya sa akin. 50 na. Gusto mo ipainit Kainin, ma'am? na natin, ma'am? Painit natin. Mainit nito! Wait lang mga, ipainit na natin. Mag-gravy ka, ma'am? Wings? Sayote, baka ganahan si sir. Naman mo yung rice, ma'am. Dato naman na. Ay, manchi. Isa ka rice.
Dine-in, ma'am? Kani dayon chicken. Oh. Sa imo. Rice, kani dayon sa kasulod. Yes. Dine-in lang. Ano ko Tapos ito kay ma'am. Kay kanang pala. Kani dayon. Katada sa kasulod. For dine-in, hindi lang. Dayon ko rin sa chips. Mag-rice ka ma'am. Mag-rice. Kani din ako. Apretada daw. Kay Ah. Dine-in. Gawa na lang ito, ma'am. Kani ni-order lang kayo sa Sila, isang Gawa na lang. rice. Nagbalo na gid Tara siya. ma'am. Ay, Ay ma'am nasa likod. ilan nila? Ilan ni? Take out. Pili mo dito ko taas mo. No, di na lang. Siya daw po. Rice ka da? Tara da. Ito na ko nga. Ay, mapapasalo mo pa yan. Ito na lang. Press part yung mail, diba ko? Ah, kailangan ko naman siya. Time mo. 30 daw. Sayote. Wait lang diya. Ay, nabigyan ka hindi. Isunod ko na lang ito, ma'am. Yes, sir. Sorry. Thank you po. Sayote. How much your lumpy, Te, bayad sa kote, ah. 20-25. Witi. Dalawang lupi. Aday. Jesus, Sorry, tudlo ko. I'm very dedicated in my duty. Bahalag dilit ta soldados government. Basta padayon ang tudlo. Alam ni? Binigyan mo na ng uya sila, ma'am. 50, ma'am. Thank you. Yan na nga, yun lang. Kasi gutom na siguro siya ba? Wow, kasi Sir. 30. Napay kuhan. Michelle! Kina, ma'am. Sa'yo doon. Sabaw lang ba? ako dam nagilama ko sa kabing mo. Pasok ko, pasok.
Take out. I don't know. Ito kain. Nakay rice. Isa lang. Hindi kasi butag mainit mo. $65 lahat. Alam? Hi! Nakapapa-reserve ka ba? Good. Kasi pagdating ko, gusto siya. Ako kaya agad na siya. Hindi ako yung nagpupo sila. Thank you. Yes, sir. 25. Rice. Sir. Hala! Mas marami kasi ngayon. Hala! Saka naman. Kasi kahapon din meron eh. Ayan, habang na. Kahapon kaya, may, di ba no, yung nanay niya? Ano yun na nakain? So marami-rami matay yung ulam. Ano ba yan? Parang hindi maganda yun. Hindi kasi ang dami namin kutahe, pero mamaya ubos to. Sabi, pinagay na po. Ben. Sama na natin. Share first lang ito po. Duwang ka hotdog! Hopefully mamaya maubos to. Good luck sa iyo, Gwen.